Magandang araw sa atin lahat mga kababayan Saan mamupanike ng degdig na ron Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Aratelis po Pag-usapan natin ngayon, ito po no uh, Si Katunyeng po, hindi na rin nakatiis Bumira na rin po kay, Pangu kay uh, Vice President Sara Duterte uh, Sinisita po si Vice President Sara Duterte Dahil po sa hindi raw po siya Kumikibo dito po sa uh, pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Ayun, ayan uh, po ang pag usapan natin. At biniberal din po si uh, BP Sara Duterte hinggil po dito sa uh, bagong issue daw, no? Di umano dito po sa DepEd, yung pong uh, yung pong uh, ghost student daw dito sa mga private, no? Ipapaliwanag po natin 'yan at ang naging tugon ng ating Vice President Hingil po dyan. Yan po mga pag-usapan natin pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo, pindot na. Okay, pag-usapan po natin. No? Alam po ninyo, nagulat ako, no? hindi ko po akalain na si... Uh, Uh, si sikatonin po na napakatalino, di ba? Isa po sa mga uh, broadcaster na akala natin ay patas, matalino naman po, no? Uh, ay daladala niya na po ngayon yung uh, simpleng pantira nila kay Sara Duterte na bakit hindi kumikibo si Sara Duterte? Ah uh, sinamantala nila ngayong bagong bombahan no? Binomba na naman po, binombit na naman tayo ng water cannon. Ah, uh, tapos bakit daw hindi kumikibo? Alam niyo po, ah, uh, real talk no? May problema tayong malaki sa ating pakikipagrelasyon sa China. Ah, uh, mag magtapatan na po tayo. Kada may tao po tayo ron sa iyong insul. Meron po tayong mga sundalo doon na sila po ang pinaka frontliner natin, no? Ito po mga sundalo na to, ang talagang naron frontline talaga, talagang kitang-kita nila yung mga barko ng China. Araw-araw po sila. Thank you very much ha, sa 50 stars na pinadala ni John Domingo. Araw-araw po sila na frontline po sila. Talagang yun ang digmaan talaga, no? Yun talagang uh, nasa war, war zone, nga. Kahit wala tayong gera. Frontliner talaga. Dalis na magagawa po natin, masupplyan po sila ng maayos. Malaki po ang problema natin dahil tuwing nagpapadala tayo ng supply, hinaharang tayo, tayo po ay binobombet ng mga ng tubig water cannon binabangga. Wala pong problema. Ano po 'yan? Alam po natin 'yan, no? Yan po ay uh, totoong pambubuli po 'yan ng China. Pero ano po ang gagawin natin? No? Sapat na po ba na tayo po ay mag mag Sapat na ba na ikondena natin yung China paulit-ulit tayo kinukundin ako yung ginagawa ng China sa atin. Pero dapat po yung gobyerno natin maging malinaw na po <clears throat> no? Maging malinaw na po sa gobyerno natin na dapat humanap na po ng solusyon dito. Hindi po uubra na kada kung twice a month o twice uh, every week tayo nagpapadala, every week o every month o twice a month tayo nagpapadala na supply, haharangin tayo, bubombahin, wala tayong gagawin. Lagi-lagi. is either tayo po ay makipag Alam niyo po yun? No? Sider, bombahin din natin sila ng kanyon makipagtugisan talaga tayo sa kanila or makipag-usap tayo. Nagawa po yan for six years ni Pangulong Duterte. Huwag po niyong ibabalik kasi wala pong katotoran yung mga sinasabi yung na solusyon. Ano po yung hinahanap niyo kay BP Sara na mag, mag, Magsalita? Ano para saan? Halimbawa <laughs> po kinundin ni VP Sara, nalutas ba? Nakakatawa po yung gusto niyong mangyari. May real problem tayo, ang gusto niyong solusyon. Hindi naman talaga solusyon. Hindi ko hindi ko talaga makuha. Eh. Pag ba nagsalita si BP Sara tungkol dyan sa West Philippine Sea, malulutas yung problema dyan? Pag ba nagsalita si BP Sara na pabor siya sa Pilipinas, kinukundin na yung China, o oh, uh, pumapabor siya sa China at mali yung sinabi niyang ginagawa ng Pilipinas, lutas ba yung problema? Wala pong, kaya nananahimik si BP Sara dahil wala naman maitutulong yung pagkibo niya. Nakakadagdag lang siya ng problema. Kino-question niyo si BP Sara bakit tahimik? Wala rin naman ako narinig sa pangulo ng Pilipinas ngayon na, Ngayon binomba, meron na bang statement? Statement lang kasi ang gusto niyo eh. May statement na ba yung pangulo tungkol sa bagong pambobomba? Kung may statement na yung pangulo, para saan pa yung statement ni Bipisara? Eh nagsalita na yung Pangulo. Tandaan po ninyo, ang soul, nasanay kasi tayo rito na dakdakero ang ating mga opisyalis, nasanay kasi tayo rito na sausawero ang ating mga opisyal, nararapat ba na sumausawan lahat? Hindi nararapat sa matinong gobyerno. Isa lang dapat na nagsasalita sa West Philippine Sea. Yung may otoridad na magsalita. Gusto ninyo lahat magsalita? Eh kung iba-ibang sinabi. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Una. Nung una time binomba, nagsalita yung Senate President. Senate President ha, Pangatlo sa pinakamataas na tungkulin. Ano sinabi niya? Boycott China. Yan ba opisyal ng pamahalaan? Yan ba ang opisyal na uh, pahayag ng pamahalaan na i-boycott ang China? Hindi. So yung Senate President, kinukontra niya ngayon yung pahayag na opisyal ng pamahalaan. Wala namang sinabi ang opisyal ng... Sino po ang opisyal na ah uh, na may karapatang magsalita diyan. Iisa lang po. Pagdating ng foreign policy, tanging presidente lamang. Katulad nun, pare anti-China po yung sentiment ni Senate President. Pero sinabi niya, boycott China. Thank you very much. Hindi ko lang po nabati na natin to. Nagpadala ng 100 stars si Ernie Salbatos Campita. <coughs> Okay. Isa lang po ang dapat na boses ng Pilipinas. Bakit po yung Senate President boycott China? Boycott China product. O ano po nangyari doon sa sinabi ng Senate President? May umintin, di ba? na ngayon sa katatawanan. Na-reduce ngayon sa pagiging komiko. Walang silbi. Ang, uh, walang silbi yung yung pagiging Senate President niya kasi wala namang sumunod sa kanya na tao ng gobyerno. Alam ko naman kung bakit nyo gusto pagsalitain si Sarah Duterte. Alam nyo kung anong gagawin nyo? Bakit ka nagsasalita? Pag pabor sa pamahalaan sina bakit mo pinangungunahan yung gobyerno? Pag hindi pabor sa pamahala, ni, pag hindi sila pareho ni BBM nang sinabi, bakit mo kinokontra yung pangulo? Pagpabor naman ang sinasabi ni BP Sara, bakit mo pinangungunahan ng pangulo? Walang lusot eh. Tama ba ang ginagawa ng mga opisyal na lahat sila may pahayag? Hindi. Sino ang tamang gumagawa diyan sa West Philippines? Alam po ba Katunying, Alam mo ba? <clears throat> no? Alam mo ba Katonying na very sensitive yung issue ng West Philippine Sea na anytime pwede tayo magkaroon ng digmaan pag mali po ang handling o alam mo pala. Malamang alam mo yan. Kasi matalino ka eh. Alam mo ka matalino ka eh. Huwag ka pong gumaya sa mga iba. Hinahangaan kita matalino ka. Lapit mo ulo mo, katunyeng sa inyo ko nakuha tong lapit niyo ulo. Lapit mo ulo mo, katong niya, at aayusin natin yung buhok mo. <laughs> alam na alam mo, no, na dapat hindi nagsasalita ang ibang opisyalis, ang proper decorum, yung mga involved lang dahil pag lahat tayo nagsalita at na-misinterpret, ng China at ng iba pang bansa, maaaring mauwi sa kaguluhan. BP Sara, being intellectual, intellectually gifted as she is, pinagdugtong-dugtong ko lang para maganda lang pakinggan. Dahil napakatalino po ni BP Sara, alam niya po kung saan niya ilalagay ang kanyang sarili. Hindi niya kinakailangan magsalita. Dahil sa anumang mang sabihin ni BBP ay wala pong talabian. Sabi nyo, magsalita siya dahil Binomba. Nagsalita na ba yung pangulo ngayon? Ngayon Binomba, nagsalita na ba yung pangulo? Bakit gusto nyo magsalita si Bipisara? Kung kinondena niyo yung yung kung kinondena niyo in China sa ginawa ng China. Ano sasabihin nyo? Bakit mo pinangungunahan yung presidente. Alam na namin yan eh. Kung nagsalita naman siya na mukhang hindi niya kinukundi na ang China, sasabihin niyo naman, pro-China ka kasi. Walang lusot sa inyo. Bakit hayaan ni eh, BP Sara na kayo magdikta sa kanyang gagawin? Hindi po pwede na kayo. Mas matalino sa inyo mga Duterte. Di ba? Sa mga supporter pa lang ni Duterte, hindi na kayo uubre eh sa mga Duterte pa. Dapat ang pinagagalitan mo, Tunying, yung mga walang pakialam dyan. Kung hindi ka naman Department of Foreign Affairs, kung hindi ka naman na uh, ah, dapat Department of Foreign Affairs Secretary at Presidente lang ang nagsasalita tungkol sa West Philippine Sea para diplomatic ang approach. Real talk yan. Kasi kung lahat na sundalo, may opinion, e broadcast natin, di po po pwede. President, the president, and the department, secretary of Department of Foreign Affairs lang ang dapat nagsasalita dahil sensitive yung issue niyan. Any misrepresentation, any misinterpretation, maari tayong mauwi sa digmaan. Mali ang sinasabi nyo na dapat nagsasalitaan lahat ng tao sa gobyerno. Dahil bawat tao sa gobyerno may kanya-kanyang panukala. May kanya-kanyang opinion. Lalo na yan, ang gagaling nila. Magagaling magsalita lahat. Gusto lahat magpa-impress. Hindi nakukuha sa pa-impress yan. Dapat matatalino tayo dyan. Dapat hayaan natin yung Pangulo. Oh, Na-realize nyo, hinahayaan ni BP Sara ang Pangulo na dumiskarte dyan. Wala namang magagawa yung salita ng Vice President. Katulad rin lang yan, nang walang magagawa yung salita ng Senate President. Nagsalita nga yung Senate President, unang bombahan. Boycott China, may sumunod ba sa kanya? Wala lang nag-ano nun dahil mukhang hindi naman tatakbo si Senate President ng pagkapangulo. Kaya walang bumibira sa kanya sinabi niya yun. Pero kung si Martin yun, aaraw-arawin namin yun dahil may ambisyon siyang tumakbo. Eh. Di ba sabi mo, boycott China? Sino sumunod sa'yo? Oh, ah, ganun lang. Hindi po pwede magsalita si BP Sara. Aba, ano yan? Pangungunahan niya yung Pangulo? Mali po yan. Mali yung payo nyo na yan. Mali yung hinahanap ninyo. Ikalawa, lutasin nyo ang problema. Hindi po malulutas ng pagsasalita ni Sara Duterte yung problema natin dyan sa West Philippine Sea. Baka nga makadagdag pa eh. Baka nga magsalita si BP Sara ng brilliant ideas eh. Tapos hindi naman pala yun yung gusto ng Pangulo. Baka magsalita si BP Sara at ang gusto niya ay kapayapaan. <laughs> Tapos kayo naman magre-react. Bakit kapayapaan? Inaapi na tayo. Alam po, lahat po na sasabihin ni BP Sara, meron po kayong isasagot. Para inuunan niyo pa kasi yung politika eh. Nasa, nasa bingit na tayo na maari anytime sumiklab yung digmaan natin dahil diyan. Ayaw natin lotasin. Gusto lang natin politikahin pa rin si BP Sara priority natin politikahin si BP Sara. At ako po, katunying, ay medyo, ha? Ako ay, uh, hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa iyo. Matino ang pagkakakilala ko sa iyo. Digmaan na naman sinasabi ko ron, digmaan. Ayaw ko nga digmaan eh. Kaya nga hindi dapat lahat nagsasalita eh. Intindihin nyo kasi yung sinasabi ko. Ayoko nga ng digmaan. Kaya nga dapat, ang, ang, ano ba gusto nyo? Pangulo ang dumiskarte o ayaw? Kayo nga ang makapangulo. Tignan nyo ha. Tignan nyo po kung ano po pag-intindi nila. Ang sinasabi ko, hayaan nyo yung pangulong magsalita. Galit pa rin kayo? Hayaan na yung pangulong magsalita? <laughs> aksyonan ng pang- hindi ko talaga maintindihan. Yeah, ganyan po sila eh. Basta kontrahin ka lang. Kahit hindi nila alam kung ko kukontrahin nila. Sinasabi niya, digmaan, digmaan. Digonyo ka. Pananakot ng gera. Hindi po ako nananakot. Wala akong pakialam. Ayaw namin ng gera. Gusto mo ba ng gera? O, nalito na yan. Kailan ko pinanakot ang gera? Ang sinabi ko, Walang kwenta ang pagsasalita ni BP Sara dyan dahil hindi naman siya otoridad. Binibigay ko nga otoridad sa Pangulo lang. Ayaw mo pa rin? Doming? <laughs> Do doming? <laughs> May H kasi yung doming niya. Doming? Yan na nahita mo. Doming. Kaya nakukulta utak mo. Nilagyan mo kasi ng H pa yung pangalan mo. Doming ka lang eh. <laughs> nilagyan mo ng H, humangin ka tuloy. Pero mo, doming, do, doming. <laughs> e ako, pag nilagyan ko ng H, bahadong. badong. <laughs> okay na yan. O, di ikaw, mali ka. Talagang ganun eh. Ano ba magagawa ko? si eh, ang na naman eh bakit tayo may kasalanan? <laughs> Ako ba nagpapatakbo? <laughs> Simple lang po 'yan, no? Diplomatic po ang solusyon diyan, hindi po yung pagdaldali ng lahat ng, ng nasa tao sa gobyerno. Wala lang po man sin kay Subiri. Imaginein po ninyo kung si Martin po ang nagsalita nun. Si Martin Romualdez na i-boycott ang China. May meron sa suporta doon buong buong ano, buong uh, uh, House of Representatives, lahat ng congressman. <laughs> Hindi ko na May narinig ba kayong pinanakot ko yung gera? Bugok talaga si Do Doming. <laughs> Ayaw ko nga magkagera, bakit ko ipapanakot? Ang sinasabi ko, wag na kayong makialam lahat. Isa lang dapat ang nagsasalita. Isa lang dapat ang direksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Gusto nyo pa may, magbigay pa ng direksyon o statement lang. Palpa kasi yan eh. Marlon Oy, thank you very much sa 125 pesos na pangkape. Okay, punta na po tayo. Ito po, ginagawa nilang issue, no? Mabuti na lang may alam ako ng konti sa DepEd. Ito po, meron daw ghost student, no? Ganito po 'yan. May project po yung DepEd. Ha? May project po yung DepEd yung gaspe kasi po babagsak po yung yung ating pong gobye, uh, ating pong mga private school, yung mga pangkaraniwang private school. Dahil po hindi nila kayang tapatan yung pasweldo ng mga teacher, 'di ba? Sa private ah, sa public. Naglilipatan na naglilipatan, ganun, no? Mas matas yung kumbaga ma magagaling na teacher na nakukuha. Tapos yung mga estudyante nila dahil siyempre libre lang sa public school naglilipatan, no? Ngayon, para po suportahan ng pamahalaan itong mga private school. Hindi po panahon ni Sara Duterte to batas po yan eh. No? Ah, meron pong tinatawag na gaspe. Yung mga private school, magpapa-enroll sila ng mahihirap na estudyante ang magbabayad pamahalaan. Ah, so kumukubra sila sa DepEd. Napupunta po yung pera. Kala nyo napupunta kay Sara Duterte? Hindi po. Kinukubra nila yan dyan sa DepEd, mga private school. Ngayon, natuklasan. Di ba? Natuklasan eh. Kaya po maganda yung hearing. Pag may nangyayari, may natuklasan na anomalya. Ah, natuklasan ni Sherwin. Teka muna, bakit tayo bayad ng bayad? Di wala naman silang pinapakitang ano. Ayon po yun, no? So, kumukubra po yung private school sa DepEd, hindi po dumadaan kay Sara Duterte, no? Kasi alam ko na iniisip ng iba eh. Ako student 'yan. Pera na naman ni Sara 'yan. Utot nyo. Ang nanloloko po sa DepEd ay mga taga private school, 'di ba? <clears throat> eh, search nyo na lang po. Hindi ko na po alam kung magkano po ang sweldo ng teacher. Ang dali lang pong gumamit ng Google. Search nyo muna. Kasi mahirap po ako mag-search ngayon. Sinasa harap nyo ko eh. Pag ako pa pinag-search nyo, bukas ko pa masasagot yan. Kung gusto nyo. <laughs> okay. <laughs> uh, wala na pala ako sa hulog. Bit nanonood ka pa. Tutulungan na kita. Kung wala ako sa hulog, huwag ka na manood. yan Ayan, nakatulong na ako sa iyo ah. Wala ako sa hulog pero nakasubaybay pa siya. <laughs> Bukas ka na uli. <laughs> Nasaan na tayo. Okay. So yung private school po, malamang may kakotsaba yan sa DepEd. Yeah? Or pwede rin naman na sila lang. Dalawa po yung tutukoy dapat nila Sherwin. Sino yung kakutsaba niyan? Kung, kung wala naman, kumukubra lang sila, pangapangalan lang. Go student talaga yun. Go student. Alam mo, panay-issue yung ginagawa mo, proud uh, DDS eh. Wala namang katotoran yung mga pinagsabi mo eh. Okay ka lang dyan. Cool ka lang dyan. Dyan ka lang. Huwag kang mangulit. Alam mo na patakaran dito eh. Mamaya ka na. Kung ano na lang... Alam mo na po ko sa iyo yan, papasok ka rito para ano ka, para manggulo. Ilang beses na kitang tinanggal dito. Wala naman pong ano, 'di ba? Pwede po yan mamaya lahat eh. Okay lang sana kung bago ka eh. hindi ka naman bago na eh. Actually na ano ka na eh. Natanggal na kita eh sa kakulitan mo eh. Alam ko yung ginagawa mo eh. Oh, uh, di masaya ano ka na ngayon, tagumpay ka. Di ba? May maireport report ka na, nagtagumpay ako. <coughs> Sinasabayan mo yung mga bagong, yung mga taga-Facebook. Alam ko yan kasi, yung mga taga-Facebook. Ngayon lang ako nagla-live sa Facebook eh. <coughs> Yung mga papel nyo, discarding ano yan? Discarding ano? Alam ko yung mga discarding nyo eh. Okay, pasensya na po yung mga regulars ah. Balik na po tayo. oh marami po. Talagang binabagyo ko na. <laughs> Sinagad ko lang yung galit ko kasi pagka nagtimpi ako, medyo ano eh. Alam ko, mayat maya. Mayat maya, daldal na dal, daldal dal, dal, na wala namang katuturan. <laughs> yun na nga, yun nga, naiinis nga ako. Kasi ilang beses na yan, pinagbibigyan naman natin. Meski sa boxing, nangungulit yan eh. <laughs> hindi lang naman dito nangungulit yan tao na yan, eh, pati po sa boxing. <laughs> Kaya kilalang kilala ko, hindi ko na nga pinapansin. Okay, balik po tayo. <laughs> hindi, okay na yan. Nagalit ako, tinutodo ko po talaga. Pasensya na kayo ah. Kasi sinubukan ko po dati magtimpi hanggang kinabukasan. Nasa dibdib ko. Kaya pag may mga toxic na nagalit ako, sinasagad ko na. O, yun po yung dahilan natin. Okay, balik po tayo rito. So, ibig sabihin, yung mga private po ang kumukubra. Tapos may nahuli sila. Pag mga pa isa-isa, limbawa, uh, di ba? May problema po talagang ganyan. Kung pa isa-isa, nakakubra sila, tapos nag-drop na yung bata kinakailangan ng patunay ng DepEd eh, 'di ba? Yun yun talaga mga anis o kaya na ilagay nila tapos naka-enroll pala. Meron kasi mga batang ganoon eh. Naka-enroll sa DepEd, nag-enroll sa kanila. Yung eh, mga ganun. Anis po yun pag pa isa, isa Pero pag mga isandaan na, ayun, talaga nang gugulang na school. So lahat po yan, accumulation po yan. Hindi po napupunta kay DepEd Secretary Napupunta po 'yan sa private school. Kaya dahil lang ating DepEd Secretary ay Duterte, hindi po uso sa kanila yung manisi. Pwede po sabihin niya ni Sara Duterte kasi ang data po ni ang data po ni ano ni uh, uh, Sherwin from 2021. Pwede niya sabihin eh hindi pa ako DepEd secretary niyan, hindi po ganoong ang attitude ng mga Duterte. Makinig po kayo, yung mga mahilig manisi. Sa mga Duterte ngayon 2024, okay, hindi po yan yung attitude ng mga Duterte. Ang attitude po ng mga Duterte, di ba? Action. Kung may problema, actionan. Kaya ano sabi po ni Sarah Duterte? Binabawi na namin yung mga naibigay sa private school. Ini-issue nyo pa lang, binabawi na ng DepEd. Yun lang po yun. I-issue nyo pa yan? Ano palagay nyo sa mga Duterte? Simpleng problema lang po yan. Di ba? Simple problema lang po. Ano yung simpleng problema? Kumulekta yung private school, hindi po kaano-ano ni DepEd Secretary yung private school. Kumulekta sila ng walang estudyante Tama yun si Sherwin. Ghost student, dapat bawiin ng DepEd yung naibigay sa kanila. Ganun lang po yun. Wala pong issue dyan. ba? Diba? Ganyan po magtrabaho yung mga Duterte. Hindi po aalamin kung ha, parang si ano, Mayor Baste, 'di ba? Kasi may nag-issue sa Kebaste, tinatrabaho talaga yung Dabaw para uh, may, may issue sila ng droga. Hindi po usapin kay Baste yan. Ah, may droga ba? Hindi magkukunda kami na war on drugs. Wala pong isisi. Kasi once na ang attitude mo, isisi sa iba. Hindi mo lulutasin. Hindi eh. alam yan ni eh, Mike Abe. Yan ang problema ng mga hindi naging leader. Dadakdak. Hindi alam kung paano ang leadership. Wala naman leadership yan, kaya nga nag-walk out yan. Kasi kung naging leader ka, hindi mo walk outan yung leader mo. Kakausapin mo yan kung ayaw mo na. hindi <laughs> ba? <laughs> Pero kung ikaw ay lagi ka lang tagasunod, hindi ka na tutong maging leader, eh may edad na siya eh. Bakit hindi siya naging leader-leader dyan sa SMNI Ayun na nga yun. <laughs> okay. Kaya yan, sa dalawang issue na to ni Sara Duterte, yung bakit hindi siya nagsasalita, yun po ang proper decorum. Yan po ang dapat, gam, dapat gawin ng mataas na tao sa gobyerno. Tanungin ko kayo, narinig nyo ba yung yung taga Supreme Court, yung Supreme Court Chief Justice natin? Kung bakit may sumisita ba sa kanya? Bakit wala siyang sinasabi sa West Philippine Sea? Di ba? Kasi hindi yan yung proper na trabaho niya. Ganon din po yung pangalawang Pangulo. Eh bakit yung Senate President? Bakit yung House Speaker? Sino po ngayon ang hindi alam ang trabaho nila? <laughs> eh kung magkakaiba po nang sinabi yung House Speaker... Senate President at ka Presidente. Di lalo lang nagkagulo-gulo. Hindi po maaari lahat nagsasalita. Mali si Tunying doon. Sinasabi niya pa, eh kasi si BP Sara, nung may namatay, nung may namatay daw, uh, marami din naman siyang sinasabi sa ibang issue. Talaga? Pati yung namatay? nakikiramay yung mga Duterte. Ugali nilang makiramay. Namanin niya sa tatay niyan. Kung minamasama mo yung pakikiramay ni Sara Duterte sa mga namatayan, napatay ng mga terorista, ay eh puta, masama talaga ang ano natin sa Pilipinas. Kasi Vice President, nakikiramay na, minasamanyo niyo pa eh. <laughs> Gagawin niyo pang halimbawa na nakikiramay ka nga siya ron. May mga may mga statement daw siya doon sa ano. Tanong ko sa iyo Katonying. May statement ba si BP Sara sa mataas na presyo ng bigas? Sa mataas na presyo ng sibuyas? <laughs> Consistent si BP Sara Duterte. Sa biyahe ng biyahe ang Pangulo, may statement ba si BP Sara Duterte? Bakit selective? Bakit hindi niyo siya hanapan ng ano masasabi niya sa pagbayahin ng Pangulo? Bakit hindi niyo siya hanapan ng statement sa mataas na nung panahon ng sibuyas? Sa mataas na presyo ng bigas? Kasi hindi niya trabaho yun. Ayaw niyang umepal. Ulitin ko, hindi epal lang aming Vice President. Kaya dapat lang na tahimik siya pag usapin na hindi niya concern. Gusto niyo ba ng honest opinion niya sa pagbabiyahe ng Pangulo ng Pilipinas? Bakit walang kumikibo sa inyo? Bakit hindi niyo sabihin sa kanya ano masasabi mo sa pagbiyahe-biyahe ng Pilipinas? Bakit wala kay statement? Natural. Hindi niya trabaho yun. Natural yun ay paggalang niya sa presidente ng Pilipinas. Ginagalang niya yung presidente ng Pilipinas. Ganon din dyan sa West Philippine Sea. Lalo na sa West Philippine Sea. Dahil very sensitive sensitive bang issue. Hindi po pwedeng lahat nagsasalita. Dapat isa lang. Parang tinatahak ng Pilipinas, isa lang. Alam niyo ba kung ano sinabi ng Pangulo ng Pilipinas tungkol dyan? Diplomasya, pakikipag-usap. Nagsalita na po ang Pangulo. Diplomasya at pakikipag-usap. <laughs> Ngayon, yung mga kundina-kundina niyo, kumukontra kayo, kumukontra sa Pangulo ng Pilipinas. Hayo yung hayaan dumiskarte yung Pangulo. Correct. Pinakas, pinaka idol kasi nilang Vice President si BP Leni. Na lahat may sinasabi. Gusto niyo ba ganyan yung Vice President? Makikipag-unahan sa statement sabay-sabing nasa ng Pangulo? Utot nyo. Yan lang po ang ating topic. Pwede na po kayong mag-